alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Sabi nila, kapag ka raw ngumingiti ka, mas humahaba ang buhay mo at mas gumagwapo at gumaganda ka. Kaya gets ko na. Gets ko na kung bakit lagi kang masungit. May kakilala ka bang masungit? Wag ka na magugulat kung bigla siya mamaalam. Charot lang, be. Anyway, nagbabalik po ang inyong kadaldalan na dangal-dalerang atleta DJ Mara Tony. At kanina nga nabanggit ko, since nandito ka rin naman sa programang Usapang Health and Fitness and Kasarapan, meron akong mga ibang ways or ilang ways kung paano ka nga ba hahaba ang buhay plus mas magmumukhang bata. Siyempre gusto natin habang tumatagal, kung pwede nga lang natin pigilan yung araw at oras di ba? Pero siyempre hindi mo natin magagawa yun. Dadating yung panahon na pare-pares tayong kukuhanin ni Lord. Pero hanggat hindi pa tayo kinukuha ni Lord, kuhanin natin itong time na to para i-enjoy ang ating youthfulness. At syempre, di naman lahat may budget, pang belo. So, isa sa mga pinakamagandang ways on how to preserve youthful skin and anti-aging. This is not a product. An anti-aging technique. Para mas magmukha kang bata. Ngumiti ka. Oo, yun lang yung sagot ngingiti ka lang, idadaan mo sa smile. Kasi nga sabi raw nila, eto ni-research ko may 3 rason kung bakit mahalaga na nakangiti ka all day, every day. Siyempre, ayaw natin ng tumatanda agad. Ang hirap nun pagka lagi ka nakasimangot, alam mo yung nagmumukhang problemado ka, kahit wala ka namang problema. Diba? Sabi nila, number 1, kapag raw lagi ka nakangiti, mas mataas ang possibility o ang tsansa na mabawasan ng iyong stress. Sabi nga raw, pagka humingiti ka, mas bumababa ang stress hormone. Kaya naman pala may mga oras na yung asawa mo ay laging pag ganon, ngitian mo na lang. Oo, kasi mahirap pag pares kayo mainit, di ba? Pares kayo nag-iinit o baka mamaya uwi pa yun sa hiwalayan. Ikaw na lang mag-adjust. Ikaw ang mas nakakaintindi. Number 2, sabi nga raw nila kapag ka ngumingiti ka, it's good for the heart. Di ba? Kung may mga moment na feeling mo broken-hearted ka, may mga moment na feeling mo nag-away kayong mag-asawa, nagmurahan kayo, o kaya naman kayong mag-asawa hindi na ibibigay ang hinahanap ng bawat isa, ngitian mo na lang din. Minsan ngitian mo na lang, umisip ka na lang ng ibang bagay. Kumbaga, iliwas ba ang tawag doon? Yung ilagay mo na lang yung isip mo sa ibang bagay. For example, magpasalamat ka dahil may maganda kang asawa kahit bunga nga ng bunga nga. O kaya magpasalamat ka dahil yung asawa mo umuwi pa sa inyo kahit alam mong babaero. Charot! Diba? Let's focus on the positive side. At syempre, number 3, sabi raw nila, mas maganda raw pala kapag ka marami kang kaibigan. Kaibigan hindi kaibigan Dapat loyal ka lang sa isa. Oo, kagaya nitong babatiin natin ngayon na si Francis Ryan King Jr. na may pamilyang sila Andrea Justine at mga co-captain niya. Sila RM Bunso, J. Lord Bilog, John Albert, Aki, Sir Jeff Prince, RJ Bong, and Jetro Ruby Boris. Napakarami nagmamahal sa iyo, sir. Kaya mabuhay ka at ngitian mo silang lahat. Spread positivity because it's Friday, BL. Anyway, tuloy-tuloy po ang Feel Good Music ngayong Feel Good Friday. Dito pa rin sa 90.7 Love Radio. Kailangan ba bang i-memorize yan? Dapat ginugusto pero natutokso. Basic.